Alam mo yung kahit anong gawin mo ay parang walang nangyayari. Yung pakiramdam na kahit ginawa ko na to, ginawa ko na yon, ulit-ulit lang eh. Yung kasabihan ng mga nagne-network na kung paulit-ulit ang yung ginagawa, huwag kang mag-e-expect ng panibagong resulta, ng bagong resulta. Madaming ganun eh, na parang na-trap na lang sa rat race. Or hindi, mostly hindi naman talaga rat race yun eh, parang ano yun eh. Sa bagay may dagis na puti, no? Yung paikot-ikot sa dun sa ano, yun sa parang anong tawag doon, basta yung bilog, tapos paikot-ikot lang sila doon, takbo ng takbo at walang nangyayari, walang progress. Siguro sila lumalakas yung katawan nila, nawawala yung ano nila, no? Yung inip nila, pero ganun lang, paulit-ulit lang din sa buhay, sa pagtatrabaho natin ay parang ganun lang din. No, ako kung di ako iba ng routine, kasi paulit-ulit yung nangyari. In fact, hindi siya paulit-ulit eh, mas negative. Kasi hindi naman agad-agad tumataas yung sahod mo, pero yung mga bilihin natin, no, tumataas. Yung inflation rate, nilalamon niya yung sahod natin. Nangati ako, grabe. Nilalamon niya yung ano natin eh, yung sahod natin, yung kita natin. Magtataka ka na lang bakit dati nung nag-i-start ako okay lang, may sumusobra pang ganito, ganyan. Ngayon bakit wala nang sobra? Kasi nga yung income natin sa buong taon ay nakaano na yan eh, allotted na yan eh. Tapos may biglang emergency, kaya nga biglang emergency, may biglang in-invite ka sa ganitong event, kailangan mong maglabas ng pera, may birthday, may binyag, kinuha kang ninong. So yung budget mo ay nasisira na. Anong mangyayari ngayon pag nasira yung budget mo? Uutang ka. Pagkatapos mong umutang, anong mangyayari? Hindi ano yun eh, hindi siya solusyon. Band-aid siguro, band-aid solution, pero ano yan, may tubo yan, may interest yan. So yung interest na yon ay another ano na naman yan, kabawasan sa kita mo, no? Syempre magbabayad ka lang ng interest, then masamang epekto yan eh, may masamang epekto. Pagka lunod ka na sa utang, anong mangyayari? Ito na yung sinasabi kong ano eh, ito na yung iba, mas negative yung mangyayari. Pag lubog ka na sa utang, anong gagawin mo? Tinatamad ka na eh. Dalawa lang yan eh, tatamarin ka hanggang sa mag-resign ka, maghanap ka ng trabaho, magiging toxic ka sa trabaho mo. Kasi iniisip mo na wala kang asenso dahil sa trabaho mo, no? At magiging ano ka pa eh, magiging parang negative na yun, toxic. Magiging negative ka pa sa mga kapwa mo trabahador eh. Nagkukwento ako, ang yabang-yabang mo pa pag ano ka eh, pag parang ano ka, parang magre-resign ka. Ako, baka tanggapin na ako sa trabaho ng tito ko, yung sahod doon doble. Biglang naging issue yung sahod ngayon. Well, totoo naman na minsan pagka maliit yung sahod, issue. Ganun ang mangyayari. Magiging negative na tao ka, magiging toxic ka dahil sa alam mo, hindi mo pa kinikita, hindi mo pa sinasahod, ay wala na. Diyan na nag-i-start yung utang dito, utang doon, renew dito, renew doon. Pinagdaanan ko yan eh. Pinagdaanan namin ni Mrs. yan. At yes, nakakatulong yung mga nagpapautang eh. Nakakatulong yan kasi kailangan na kailangan mo that time eh. Pero syempre, hindi naman yan tutulong ng basta, unless na kaibigan mo, no? Tutulong yung, hindi naman yan basta tutulong na walang ano yan eh, walang interest, walang pakinabang sa kanila. Pero minsan kawawa din yung mga yan kasi tinatabla sila eh.
yung mga walang puso na nangutang tapos biglang wala, tapos sasabihin nila kumita na rin siya sa kumita na rin siya sa mga interest na binibigay ko 1 year akong hindi naman yun yung terms kasi. Hindi naman yun yung pinag-usapan ninyo. Pinag-usapan ninyo, umutang ka ng 5,000, ibabalik mo ng 6,000 in 2 months, no? Minsan, ganun yung 5-6 Kaya nga 5-6. Ganun, nag-agree ko doon. Kasi kailangan na kailangan mo. Tapos, nung nahihirapan ka na, ang laki naman ng patubo niya Diba? Ang daming mga ganun nag-agree sa term, tapos pagka singilan na, biglang nare-realize yung term may mali pala. Hindi man lang ni-review kasi nung kailangan nila, wala na silang pakialam Alam nyo, may mas malala dyan yung mga talagang walang planong magbayad ng utang. Ako, meron akong kilala na tipong alam niya na may utang siya, tapos talaga intentional na hindi siya magbayad. Hindi man lang niya inaalala or ini-inform na kuya, sa na ako magbayad sa ganito, ganyan. Ilang years na. At ang masakit doon, yung pinaggamitan niya pa ay para sa buhay ng kanyang mahal sa buhay, no? Tapos ayun, nakasalba sila doon. Tapos ikaw, tablado, no? Hindi ka man lang priority. Kasi ikaw, nung pinautang mo siya, ay priority kasi buhay ng tao yung pinag-uusapan priority. Ngayon, pag babayaran na, wala man lang plano. Wala man lang dapat sa ganitong taon mabayaran ko na to, no? Dalawa, like I said kanina, dalawa yung pwedeng mangyari, maging negative ka or maging positive ka. Yung pagiging positive naman is yung mararamdaman mo, yun yung nangyari sa akin. Nagsasawa na ako sa ganung klaseng sitwasyon, no? Pero hindi ako naging negative. Hindi ako naging magre-resign na lang ako, ganyan, no? Habang nagtatrabaho ako, dumidiskarte ako kasi hindi pwedeng wala aside sa wala na akong malalapitan na mauutangan, madaming kailangan gumagana yung kumbaga sa physical natin, physical na katawan. Biglang gumagana yung yung adrenaline rush mo. Isipin mo, si Mrs. nasa walang-wala na ako, no? 20 pesos pumunta ako ng hospital. Si Mrs. naka-confine, no? Operahan, no? Imagine, ma-opera. Kano yung gastos? 90 plus K. Kailangan gumana yung utak ko. Hindi pwedeng utang lang yun kasi sobrang negative na kami. 96K ang kailangan. So nung nangyari nung time na yon, may anak ako, kambal. Tapos biglang nag-i-struggle na nga ako sa pagpapagatas sa kanila. Kambal doble yung gastos. Heavy yung pinagdaanan namin pagdating sa financial. So anong gagawin ko? Kailangan ko dumiskarte. Wala na akong mahutangan Nung ginawa ko, inaral ako online. Hindi ko na lang ibibigay yung detalye. Pero sa online na yon, kumita ako ng 150K. That time, ganun kahirap. So nagamit, nakapagbayad, nakapagnegosyo ako. Pero ang problem, kakaaral ko noon, kaka-download ko ng torrent, no? Medyo actually masama talaga. Yung pag-aaral ko doon is pagda-download ng torrent para hindi ko kasi ma-afford yung courses. At that time, yung pag-aaral na yon is lynda.com yun Ewan ko kung ano ngayon yung lynda.com. Parang yan na yung LinkedIn yata. Ayun, natuto ako tapos in-apply ko in a short period of time. Yung lahat ng pinag-aralan ko, kailangan makapag-produce ako kasi kailangan kong ilabas sa hospital yung asawa ko. Ayun, nakapag-produce ako, nakabili pa ng mga gadgets na para sa akin that time ay anong tawag dito, asset, kasi gagamitin ko sa negosyo
Ang problem, yung time na pag-aaral ko na yon is nahalata ng boss, no, na lagi lang ako nag-i-internet, nanonood ng video, tapos ayun. Pero ang hindi nila alam, yung dapat na pang 2 araw, pang 3 araw o 1 linggo na trabaho ay tinatapos ko ng alas 10 pa lang, tapos na. Alas 7 yung pasok namin 7:30, yan. Tinatapos ko kaagad na hindi magawa ng ibang mga naging artist, graphic artist na kagaya ko. Ako, ganun kabilis ko tinatapos. Pero syempre hindi naman nila nakikita yung pagkatapos mo sa trabaho, dapat ay humanap ka ng ibang magagawa. Hindi naman ano yun hindi naman arawan yan ay hindi naman pakyaw yan no? Ano ako araw yung binabayad sa akin. So kahit regardless, kahit matapos ko pa ng maaga yung trabaho, kailangan ko pa na magtrabaho. Yun yung naging problem. So ayun, na-terminate ako. Iniyakan ko yung pagkaka-terminate ko. Umiyak talaga ako sa manager Hindi ka ba iiyak? May 2 anak ka, tapos na-opera yung asawa mo, no? Kagaling mo lang ng gastos. Pero yun nga, meron na akong nakatabi. Ginawa ko, bumili ako ng 2 cart, nagpagawa ako ng fishball cart, at nagtinda ako ng fishball. Kinuha namin mula sa, ang layo ng ang layo. Siguro around 10 kilometers yung binike ko gamit yung 2 na yun, cart, no? Binike namin yun, 2 cart. So ayun, doon ko ininvest yung nagtinda ng fishball. Tapos syempre dahil di ko rin kinakaya, kumuha ako ng nagtitinda, no? Binibigyan ko na lang sila ng percentage or porsyento. Tapos ako nagtrabaho ulit bilang graphic artist. At yun, pumasok sa mga iba't ibang networking, MLM. Yan, hanggang sa unti-unti, syempre di ka tumitigil sa di ka tumitigil sa paghahanap ng opportunity. So nakikita yan ng Diyos, no? Alam niya. At nagsisik ako, kaya yun, nakasumpong ako. Sabi nga sa Bible yun, no? Pero siya dapat yung sinisik. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Sabi nga, no? So yun, hanggang sa mapunta ako sa networking na BWL at naging platinum director, naging pinakamataas na rank, at doon ko na achieve yung financial freedom talaga. Yung tipong hindi mo na kailangan mag-alala pagkagising mo, no? Kumita ako ng doon ng 6 to 7 figures monthly. At nakabili ng bahay, nakabili ng sasakyan. Dati nagre-rent lang kami, na pinapalayas pa kami dahil hindi kami makabayad. Ayun, nakabili ako ng bahay na maliit, and then tuloy-tuloy lang exploration. Syempre umihina din naman yung mga networking na ganyan, no? Hindi naman forever nandyan. Sila forever nandyan, pero yung income ay hindi. So napunta ako sa ibang mga MLM hanggang sa nakakapag-establish, kasi may alam na tayo sa online, nakakapag Facebook ads. So kahit anong pasukin natin, mataas yung rank na nakukuha natin. So ayun, napagawa yung bahay at naging naging 3rd floor. Hindi, may rooftop. 2nd floor tapos rooftop. Then siguro pagawa pa later, no? Ayun. Pero may struggle. Laging may struggle. Tapos dumating kami sa punto na wala nang kita. Wala nang pumapasok na pera. Tapos yung mga admin, binabayaran ko kahit wala kaming kita, no? Kasi hindi ko basta-basta matanggal Ang tagal na nila, no? Ayun, so yan yung naging kwento natin. At yan yung sinasabi ko, na yung mga taong naghahanap ng mga opportunity, makakakita sila kumpara dun sa mga taong steady lang. Kahit anong gawin mong hataw, kung paulit-ulit lang yung resulta, no? Wala. Kumbaga, wag kang mag-expect na mananalo sa loto kung di ka naman tumataya. Kailangan may ginagawa ka rin, di ba? Tipong kung nagtatanim ka, paulit-ulit yung tinatanim mo ay kamote. Wag kang mag-expect na may mansanas na tutubo dyan, no? Kamote yan tinanim mo, kamote din yung
harvest mo. Ganon yun. So, yun lang. At napahaba na naman yung ating kwentuhan on the way sa mga anak ko. At susunduin ko lang sila. I think yun lang yung kaya kong idaldal today. Medyo masakit na yung lalamunan ko eh. So thank you, sana dumami tayo at lumaki pa yung ano natin, no? Lumaki pa yung grabe yun, no? Anong tawag dun? Counter flow siya. Anyway, see you sa susunod nating video mga tol. Thank you and God bless.